Just got loaded! Wow! Maka-reply na game ko sa iya. Uy! Kalma. Kadlo to, maka-reply niya. Maka-reply na game ko niya. Bata nga itong presensya sa Ginoo. Inhale. Exhale. What? Oh! Nanunawag mo siya. Nanunawag mo siya. Uy, nanunawag mo. Nanunawag mo siya. Uy, nanunawag mo. Nanunawag mo. Kadali na. Tubago na ako. Dili. Ha? Dili. Crush mo na ako. What? Oo, maulog ko. Tubago na.